mo, siya na. Nagalit naglabay lang para pasakitan kag paasahon ka. Pagpalangga mo sakon, daw hina. Nami-nami man tuod, pero isa man lang Japon kasi kung tamaan nakasabad sakon, imo man abisala, return mo lang ginaitik akong tagipuso. Pos lang mahulog sa taho nga naluyagan mo, kaso lang ba siyang pangan niya lang balatyagon mo, kay subo nga chimpo, nakaka na lang makakita sang taho nga kaya halungan ang ginabatyag mo. Sakit baliwalaon kasang crush mo, pero masakit pagid kung damo-damo picture ang ginasensi mo, pero pre-data lang gamit mo. May mga bagay gidya nga nami alungan bis ka hindi man ikaw ang tagiya paresi mo nami ka palang gaon bis ka hindi ka manakon. Ka, piliyon mo ang chubby, may kami na yung seryoso, panigurado, may pagkaon lang man kang ikaw, ang amon niya ginagusto. Gusto kitang makasama sa habang buhay. Tama na yung kwarta, oh. Dako na ning value, pero mas dako, pag hindi ang value mo sa kabuhi ko. Bakit tila yata pinitigil ang oras o'y Gago, nahulog na ko simo, pero lain man ang palangga. Namumulat ako at ngayon'y nag-iisa. Ano di? Nagago. Nalingaw ko yung... Nagago. Nalingaw ko yung... Nalingaw ko yung... Mga papas, kung bago ka lang sa channel ko, hindi magkalimti mag-like, comment, share, and subscribe